yung putik, yung clay, ay pwede palang gawing pampalitada. At yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Kaya samahan nyo ako. Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ang vlog ko sa araw na to, i-share ko sa inyo na yung putik, yung clay, ay pwede palang gawing pampalitada. At yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Kaya samahan nyo ako sa aking gagawin, papagandahin ko yan, yung nasa likuran ko. Mas pangit pa yan eh, napalitadahan ko na yan, pero ngayon, gagawin ko yung pangalawang pagpapalitada gamit ang putik. Okay, so let's go. Ito na yung clay at ito ay binistay ko para smooth ang ating pagpapalitada, kasi pag merong mga bato-batong maliliit ay magaspang. So ito, ngayon hahaluan na natin ito ng simento, at ang ratio nito ay ganun din, 3:1. Yan. So ayan ang simento. Ayun, natapos ko nang haluin ng clay, semento at tubig. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan, wala kasi nagbi-video sa akin, kaya nakagalito ako. Ayan. So bakit natin inaluan ng tubig? Ay, ng semento, syempre para tumigas, 'di ba? Para kumapit. Ayan, kasi pag ito'y pag wala semento, alam mo pag umulan mababaklas din to kagad. Pero pag may semento, mas kumakapit eh. Kaya nilagyan. Okay, ngayon sisimulan ko na. At ito, walang pinagkaiba sa pagpapalitada ng mga ng gamit ng semento. Yung like sa building na 'yan, ayan. Diyan ako natuto magpalitada. Ayan. Ito ay ganun din. So ngayon, simpleng-simple lang 'to. Tingnan niyo kung paano gagawin ko, ha. Alam niyo, para ka naglalaro lang, nakawala ng stress. Try nyo. Ayan. So, ang sarap pala maglaro ng lupa. Ayan. Ayan ito. So, ngayon, tingnan nyo yung gagawin ko, ha. Ayan ang unang-una. Tinga muna. Papakita ko muna sa inyo kung anong itsura nito dati. Kasi ito napalitadaan ko na ito ng isa. Pero dati yung dati papapakita ko sa inyo. Halos ganito itsura nito no. Yan, parang ganyan. Pero ngayon, napalitadahan ko na ng una, ayan na. So ngayon, pangalawa na to. Ayan. So, ayan, tingnan niyo mabuti kung paano, ha. Okay. So ito yung clay. Hindi niyo nakikita, no? Simpleng-simple lang para ka naglalaro, ayan lang oh. Babato-batuhin mo lang 'yan. Yan. Nakita niyo? Ay hindi, mali, teka lang, sorry, babasahin pala muna, kailan muna palang basahin niya, bakit yan, babasahin ko muna una, ito, babasahin ko muna, ha. So bakit kailangan basahin? Para kumapit. Ayan, nabasa ko na. Ang uunahin ko yung nandun sa dulo, yung papakita ko sa inyo. Ito kasi yung itong parte na to, ito yung naiwan ko noong nakaraan, kaya tinan nyo yung tsura, ang pangit pa. So ngayon, ito uunahin ko para mamaya, pag binalikan ko to, tuyo-tuyo na. Na.
Ayan, natapos ko na siyang plasteran uli at nabara ko na din gamit ang kamay. Ngayon, papakita ko muna sa inyo kasi meron pang next step. Ayan na siya. Mas maganda na siya ngayon kaya kumpara dito sa dati, di ba, na panay bato-bato, magaspang. Ayun, nakita niyo ba? Medyo okay na siya matapos ko siyang plasteran and then nabara ko na ngayon. Etong next step, ito yung gustong-gusto ng mga batang pasaway. Ito yung pambubuli. Bubulihin ko na siya gamit ang aking mga kamay para mas maging makinis. Ngayon, panoorin niyo kung paano ko siya bubulihin. Ngayon, para siya mas maging makinis, ang sunod natin gagawin ay bubulihin. So, ayan, gamit ang tubig. Napakasimple lang mambuli, di ba? Ganyan lang. So, makikinis yan. Ayun, natapos na ako at ang sarap mambuli. Ayun. Papakita ko sa inyo ngayon yung aking ginawa kung gaano siya kakinis ngayon. Ayan, natapos na naman ako sa isa na namang napakasimpleng tutorial at ito dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam na ang putik pala, yung lupa, yung clay ay pwedeng gamitin pampalitada, pampaganda. Kung meron kang landscape, ayan, nakita nyo naman, di ba? Napaka-natural. Ayun. At alam nyo, nakakatuwa dito, hindi ko naman ito ni-research o inaral. Sinubukan ko lang, trinay ko lang yung putik, nilagyan ko ng semento, nilagyan ko ng tubig, and then, ayun. So, pwede pala. Ayun po. So, paano ko ito ginawa? Ito palang gawa ko na to. Alam mo yan, natural na yan. Pero kung gusto nyo tumiba yan, ang pwedeng gawin dyan ay pinturahan ng kulay brown din. Ayun, pwede natin pinturahan yan ng kulay brown din. Ayan, pwede natin pinturahan yan ng kulay brown din para magmukhang lupa, para mas matibay. So, ang kailangan lang gawin ay medyo pagtuyo na yan, lihahin mo lang ng konti para mas kuminis, matanggal yung mga butil-butil. Pero ngayon okay na yan, halos okay na nakinis na natin. Pero pag ayun, lihain mo tapos pinturahan mo, yan mas magiging matibay. Kasi pag tinamaan ng umulan, ng tubig, ay talagang may protection yung ating lupa. Pero sa kahit hindi pinturahan yan, matibay naman, okay naman siya. Ayun po. So paano ko ginawa? Simpleng-simple. Tatlong tabong lupa, isang tabong semento, ayun ang mixture nun. Okay na yon. At paano ko ginawa? Simple, para ka nagpalitada lang ng building, di ba? Plastering, tapal-tapal, binato-bato ko lang yung putik, and then ang sunod, binara ko, gamit ang kamay. Tingnan nyo yung kamay ko, di ba? Libre na yung spa, kuminis. Ang ganda. Sarap ng pakiramdam, para ka naglalaro lang. At ano sunod? Siyempre, ito yung paborito, binuli ko na. Binuli ko gamit ang kamay, binasa ko ng tubig yung kamay ko and then pinunas-punas ko lang at yun yung nakapagpakinis dun sa ating gawa. Kaya ayun po. So yun ang simple. Sana ay nagkaroon kayo ng idea dito sa video na to at kung meron kayong gawing balak pagpapakaganda sa inyong harapan ng bahay, ayun, pwede nyo gamitin yung putik. Ayun po. So maraming salamat po at huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo sa susunod na video. Ayun po, maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!